Naniniwala ka pa ba sa taus-pusong pagmamahal o makatotohanang pag-ibig? Ang mga sumusunod ay mga bersikulo ng pagmamahal bilang afirmasyon sa pamamagitan ng pagdeklara na may pananampalataya. 1 Juan chapter 4 verse 16. Kaya't nalalaman natin at pinaniniwalaan ang pag-ibig ng Diyos para sa atin. Ang Diyos ay pag-ibig. Ang pananatili sa pag-ibig ay nananatili sa Diyos, at ang Diyos ay nananatili sa Kanya. Yes, ako ay nananatili sa pag-ibig at ang Diyos ay nananatili sa akin. Ang pag-ibig ng Diyos ay sumasakop sa akin. Roma chapter 8 verses 38 to 39. Sapagkat natitiyak ko na walang makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos, maging kamatayan o buhay, maanghel o mga pamunuan, ang kasalukuyan o ang hinaharap, o anumang kapangyarihan, ang kataasan o kalaliman, o anumang nilalang, ay hindi makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos na nasa kay Kristo Jesus ng ating Panginoon. Yes, walang makapaghihiwalay sa akin sa pag-ibig ng Diyos. Ako ay laging minamahal. Jeremiah chapter 31 verse 3. Ang Panginoon ay nagpakita sa akin mula sa malayo. Inibig kita ng walang hanggang pag-ibig, kaya't patuloy kitang inilapit sa pamamagitan ng kagandahang loob. Yes, ako ay iniibig ng walang hanggang pag-ibig. Ang kagandahang loob ng Diyos ay inilalapit ako sa Kanya. Efeso chapter 3 verses 17 to 19. Naway manahan si Kristo sa inyong mga puso sa pamamagitan ng pananampalataya. At dalangin ko na kayo'y mag-ugat at magtumibay sa pag-ibig, upang inyong lubos na maunawaan kasama ng lahat ng mga banal kung gaano kalawak, kahaba, kataas at kalalim ang pag-ibig ni Kristo, at makilala ang pag-ibig na ito na nakakahigit sa kaalaman, upang kayo'y mapuno ng buong kapuspusan ng Diyos. Yes, ako ay nag-ugat at tumibay sa pag-ibig. Ang pag-ibig ni Kristo ay pumupuno sa akin ng lubos. 1 Corinto chapter 13 verse 13. At ngayon, ang tatlong ito ay nananatili: ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig. Ngunit ang pinakadakila sa mga ito ay ang pag-ibig. Yes, ang pag-ibig, ang pinakadakila kaloob. Ako ay namumuhay sa pananampalataya, pag-asa at pag-ibig. 1 chapter 13 verses 34 to 35. Isang bagong utos ang ibinibigay ko sa inyo. Magmahalan kayo. Kung paanong minahal ko kayo, mag-ibigan din kayo. Sa ganito, makikilala ng lahat na kayo'y aking mga alagad, kung kayo'y may pag-ibig sa isa't isa. Yes, minamahal ko ang iba tulad ng pagmamahal ni Jesus sa akin. Ang aking pag-ibig ay nagpapakita na ako ay Kaniyang alagad. Ang mga sumusunod naman ay mga bersikulo para makayanan nating ipamahagi
ang pag-ibig ng Diyos sa ating kapwa. Awit ni Solomon, chapter 8, verse 7. Ang maraming tubig ay hindi makapapatay sa pag-ibig, ni mga baha ay hindi makapagbabaha nito. Kung ang isang tao ay magbibigay ng lahat ng laman ng kanyang bahay kapalit ng pag-ibig, tunay na ito ay lubos na hahamakin. Yes, walang makakapaghinto sa pag-ibig, bahaman o maraming tubig. Kaya't ipagmamalaki ko ito ng buong puso at makatotohanan. Leviticus chapter 19 verse 18. Huwag kayong maghiganti o magtanim ng galit laban sa inyong mga kababayan. Kung mahalin ninyo ang inyong kapwa gaya ng pagmamahal ninyo sa inyong sarili, ako ang Panginoon. Yes, hindi ako magtatanim ng galit laban sa aking kapwa, kundi mahalin ko sila gaya ng pagmamahal ko sa aking sarili. John chapter 15 verses 12 to 13. Ito ang aking utos. Pagmahalan kayo gaya ng pagmamahal ko sa inyo. Walang pag-ibig na higit pa kaysa sa pag-ibig ng isang taong nag-aalay ng kanyang buhay para sa kanyang mga kaibigan. Yes, kagaya ng pagbuwis ni Kristo ng kanyang buhay, dahil mahal niya ako, hindi ko din ipagkakait na magsakripisyo para sa aking mga kaibigan. 1 Corinto chapter 13 verses 4 to 8. Ang pag-ibig ay matiyaga at mabait. Ang pag-ibig ay hindi naiinggit, hindi nagyayabang, hindi nagmamalaki. Hindi ito bastos, hindi ito makasarili, hindi ito magagalitin, at hindi ito nagtatanim ng galit. Hindi ito natutuwa sa kasamaan, kundi natutuwa sa katotohanan. Ang pag-ibig ay nagtatakip ng lahat ng bagay, naniniwala sa lahat ng bagay, umaasa sa lahat ng bagay, nagtitiis sa lahat ng bagay. Ang pag-ibig ay hindi nagwawakas. Yes, tunay na ang pag-ibig ay matiyaga at mabait, hindi naiinggit, hindi nagyayabang at hindi nagmamalaki. Ang pag-ibig ko ay hindi bastos, hindi makasarili, magagalitin, at nagtatanim ng galit. Hindi ito natutuwa sa kasamaan, kundi natutuwa sa katotohanan. Ang pag-ibig ay nagtatakip ng lahat ng bagay, naniniwala sa lahat ng bagay, umaasa sa lahat ng bagay, nagtitiis sa lahat ng bagay. Yes, ang pag-ibig ko ay hindi nagwawakas, dahil ang pag-ibig ng Diyos sa akin ay hindi din nagwawakas. 1 Juan chapter 4 verses 7 to 8. Mga minamahal, mag-ibigan tayo, sapagkat ang pag-ibig ay mula sa Diyos. Ang bawat umiibig ay anak ng Diyos at nakakakilala sa Diyos. Ang hindi umiibig ay hindi nakakakilala sa Diyos, sapagkat ang Diyos ay pag-ibig. Yes, ang Diyos ay pag-ibig, kaya umiibig ako dahil anak ni ako at nakikilala ko siya. Romans chapter 13 verse 10. Ang pag-ibig ay hindi gumagawa ng masama sa kanyang kapwa,
kaya't ang pag-ibig ang katuparan ng kautusan. Yes, meron akong pag-ibig, kaya hindi ako gumagawa ng masama sa aking kapwa, sapagkat ang pag-ibig ang katuparan ng kautusan ng Diyos. 1 Peter chapter 4 verse 8. Higit sa lahat, magmahalan kayo ng taus-puso, sapagkat ang pag-ibig ay nagtatakip ng maraming kasalanan. Yes, tinatanggap ko ang pag-ibig ng iba at magmamahal ako ng taus-puso, sapagkat ang pag-ibig ay nagtatakip ng maraming kasalanan. Ang mga bersikulong ito ay pwedeng gamitin sa pang-araw-araw na afirmasyon, pagkagising, habang nakasyesta, sa devotion sa quiet time o bago matulog. Ang presensya at pag-ibig ng Panginoong Hesus ay sumasa atin.